o baka o ano. Alam mo ano to? Anong saging to? Kasabing na yan, kapag na yan. Ay, katabi ko yung guide para ano, sasabihan niya ako. Ano daw pangalan niya isa? Kuya Jun, Kuya something. I-record na lang. I-review natin yung camera. Ay, yung recording. July daw po. Jessie po yun. Jessie, Jessie. June. Tsaka doon sa Aray, di ba? July pangalan ng isa? Oo. August na niya yung susunod. Hindi, seryoso sa Aray. Yung sa guide namin, July pangalan niya. June, July. Susunod yan, August. September. Kuya, break blow muna. Hindi, joke. Kaya pwede nang kumain dito. Yung kape natin ako. Hindi to. Kape muna tayo. Ay! Ay. Ayun ba? Puti. Kailangan may spike yung ano, sapatos. Oo nga eh. Madulas. Parang umuuna. Ako unang matutunan. Wag po, susunod-sunod kami nun. Oh guys, nandito na tayo. Joke lang. Ay, ito na pala eh. Ay, ano ba yan? Ito na, ayan na yung falls. Ano? Malalim daw apat. Uy, Holy shit. Kadulas naman, no? Kadulas. bayad yung food nyo. Uy guys, nandito na tayo sa bahay. May patola. Saan? Kuha tayo. Ayan. Patola? May ang ganda oh. Ayan. Video natin. May ganito pala. Uy, may heart. May hearts. Oo, may hearts. Nare-record ba? Kawayan, no? May musibat. Meron silang gagawin dito project. Nagawin nilang food. Cottage. Nature camp po, cottage. Ingay naman ng thunder ko. Kasi ano, Ay, may mga ano, kuryente. tubig? Na? Ginagawa mo ng tubig? Ba't tumaalog pa rin? Yan, lo. May ano po, ganun. May CR eh. Nga. Gusto mo CR? Kaya na. CR ka na. Ha? Ito yung ano, kakao. Asan? Ah, okay. Asan? Saan ba yun? Tableya? Tableya yung ginagawa. Yung kakao gagawin tableya. Ito suha. Asan suha? Ayun o. Ah. Yabang ah. Dami kasi alam sa puno. Ito damo. Bag, ano yan? Siguro matamis yung suha dito. Nag-break time na sila. Kuya, nakuha na po yung makas. Ano, joke lang. May kahit na silang ano isa. Ah, okay. Meron pa sa likod. Sige, Jessie.
Pabalik na yata sila. Kuya Min, namulikat daw. Oh, mangga. Grabe na mangga mo. 2:2 na. Hindi, mangga yan. 2:2 na. Tinatalo mo sa